Hello guys! Welcome to my vlog! So for today's video ay magluluto tayo ng ginataang tilapia with a twist. At ang kakailanganin natin ay 1 kilong tilapia, toyo, atswete, asukal, asin, cracked pepper, kalamansi at ang iba pa nating spices. At gata na 2 beses nating piniga. Ang una nating gagawin ay tatanggalin muna natin yung lansa sa ating tilapia. Ibabad muna natin sa kalamansi na may konting asin at cracked pepper. Parang hindi masyadong mapula yung ating atswete, kaya magdadagdag tayo ng turmeric. Hiwain na rin natin yung ating mga ingredients. Yung mga pinagbalatan po natin ay pwede po natin ilagay sa ating mga compost pit para may magamit po tayo later on na pataba sa ating mga garden at hindi na po tayo bumili. Itong ating sibuyas dahon po ay pwede po natin itanim ulit. Mag-umpisa na po tayong magluto at ang una nating gagawin ay ilatag muna natin yung ating mangga sa pinakababa at yung kalahati ng mga spices na hiniwa natin. At i-arrange na rin natin yung ating tilapia. Ilagay na rin po natin yung toyo, asin, cracked pepper, turmeric, atswete, yung ating gata na pangalawang piga. Ilagay na rin natin yung mga natirang mangga at ibang mga spices. So, mas maraming sili, mas masarap. Hatakpan na rin natin. Titikman na po natin. Medyo matabang kaya dadagdagan natin ng konting asin at ilagay na rin natin yung ating asukal. Tsaka ilagay na natin yung ating gata na unang piga. Then isimmer natin for 2 minutes. And ayan na siya. Gutom na ako kaya i-plating na natin at kumain na tayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, don't forget to like and subscribe. Ava Cusinera!